Hi, I'm Arnel. So, I'm making this video since uso na ang bike to work ngayon. So, bakit ko gagawin itong video na to? So, I've been biking to work for more than 2 years now. So, I wanted to share ano yung mga essentials or checklist na pwedeng gawing guide na mga baguhan sa pagpa-bike to work. So, eto na yung nasa listahan ko na pwede nyong gawing basis din para sa inyo, pero pwede yun namang i-customize siya. So, ang unang-una sa listahan is, ang pinaka-importante is helmet. So, yan ang number 1 kasi kailangan natin protektahan ang ulo dahil for accidents. So, importante yan. Kaya yan yung number 1 na essential na nasa checklist. So, marami namang klase ng helmet. So, depende naman sa inyo kung anong gusto nyo. So, pwede natin i-discuss sa ibang video yung types of helmet. Pero sa ngayon, ang first essential para sa checklist natin is yung helmet para sa mga baguhan na magba-bike to work. So, ano yung next natin? So, the next one is, currently since mandatory na siya, so face mask. So, depende sa inyo kung anong klaseng face mask yung gagamitin nyo. So, ako ang ginagamit ko kasi yung N95 na rating na bog mask. So, for starters, pwede naman kahit yung cloth mask muna para hindi kayo mahirapan. Then, next sa listahan natin na essentials for bike to work is water bottle. So, syempre, magmalayuan or malapit man, pero at hindi tayo sanay pa mag-bike. So, para iwas pulikat din and uhaw, and kailangan natin magbaon ng tubig. And for our number 4, so ito importante, lights. So, yung una-una ito sa front lights. And so may blinking mode siya, tsaka steady mode. Then, yung sa likod naman is yung red para kitang-kita tayo ng mga sasakyan. Yan. So, meron siyang steady mode, then may blink mode din siya. Yan. So, ano yung panglimang essential natin? It's yung bell or yung horn. So, depende sa preference nyo kung anong gusto nyo ilagay sa bike nyo, kung bell o yung rechargeable na horn na electronic na, kesa naman sumisigaw tayo sa mga tao para tumabi sila or yung sasakyan. So, ano yung next sa listahan natin? Ang number 6 na important essentials natin is ID. So, pati quarantine pa. So, wag natin kakalimutan dalhin siya starting tomorrow, Monday. Kasi depende sa checkpoint, so hindi lahat, mostly to be safe, at least may dala tayong identification, and kasama na doon yung wallet. And number 7, importante din pang secure ng bike natin is yung bike lock. So ito yung isang klase, pero I recommend yung U-lock, yung in order ko kasi hindi pa dumadating. So yun yung mas matibay. And kung folding naman yung bike nyo, pwede nyo naman siyang i-fold at ipasok sa mall and also sa baggage counter. And kung allowed sa office nyo, ipasok nyo na lang siya kaysa iiwan sa labas. Yan. So, ano yung number 8 natin na kailangan? So, for me, shades o salamin. So, depende naman sa inyo kung kailangan nyo. Pero ito kasi is more on protection habang nasa biyahe para iwas dun sa mga bato o mapuwing kayo habang nagbabike kayo sa kalye, para iwas aksidente natin. Then for number 9, gloves. So depende sa inyo kung gusto nyo mag-gloves. So yung ibang tao hindi nag-gloves. So ako kasi personally I use the gloves kasi pag nagpapawis yung kamay ko, so minsan syempre para iwas madulas dun sa handlebar, and also yung gloves na ginagamit ko kasi may additional padding para hindi masakit sa kamay pag matagal.
Then for our number 10 sa checklist na nire-recommend ko is meron tayong multi-tool. So itong multi-tool na to is nagamit natin. So hopefully alam nyo na siyang gamitin pag meron kayo na to, is just in case masiraan kayo sa daan or magkaroon ng konting adjustment needed dun sa bike nyo. So next sa multi-tool is yung portable pump. So mas maganda yung may gauge para at least alam nyo kung ano yung tire pressure ng bike nyo, para hindi sobra, hindi naman kulang. Then next is kung wala kayong patch kit, hindi kayo marunong gumamit yung pag naputasan ng gulong, so ang suggestion ko na lang is magdala kayo ng spare na interior. So ito dapat syempre sa bahay na-practice yun na paano siya gamitin, paano ilagay. Hindi yun during first time nyo gagamitin siya, dahil mas tatagal kayo pag napulatan kayo. Then for our number 13, so normally ako may dala lagi akong jacket ganito. So medyo bright siya since yun yung pinili ko dahil para mas kita sa daan. So importante yung visibility sa habang nagbabike tayo para makita tayo ng mga sakyan at mga kapwa bikers natin. Then yung number 14 essentials is normally nagdadala tayo ng pamalit na damit kasi hindi natin maiwasan na during nagta-travel tayo pawis na tayo or madumihan yung ginamit natin pampunta sa office na damit. So mas magandang may baon tayong pamalit. So ako, ganun ang ginagawa ko when I go to work. So iba yung damit ko pang bike. Then pagdating sa office, nagbibihis na lang ako ng pang office attire ko. So kasama na doon na next na essentials for me is toiletries. So depende dun sa setup nyo sa office kung may CR kayo na may shower o wala. So mag-vary na lang doon kung ano yung pwede nyong gawin. Kung walang shower, ano yung pwede nyong gamitin para mag-freshen up kayo bago kayo magbihis para makapagtrabaho sa office. Then next is for my number 15 is syempre yung cellphone, and kasama na doon is yung power bank and charger. So yung power bank dual purpose, so magagamit nyo siya pag nag-lowbat din yung mga ilaw nyo, and also tapos pati sa phone. So make sure na yung kable nyo dala is merong para sa phone nyo and para dun sa accessories nyo na lights na compatible siya. Then last sa list ko syempre is meron kayong bag. So ito yung ginagamit kong bag. So yung bag na to nakalagay sa likod ng bike ko. So karamihan ng gamit ko, pati yung mga na-mention ko, dun ko na nilalagay. So hopefully itong video na to ay makatulong sa inyo para mag-start ng checklist nyo ng mga kailangang gamitin or essentials para sa pagbabike to work. Ayun. So kung may nakalimutan ako o may suggestion kayo, i-comment nyo na lang down below, and don't forget to subscribe din kasi para pag may mga bagong videos, makareceive kayo ng notification. Okay, so dito na lang muna. Maraming salamat and ingat kayo mga kapadyak.